dia, señoritas y señoritos. Parang hero. hero, hero. hero ang dating nitong uh, si Baguio City Mayor Benjamin Magalong Palakpakan. Kasi inupakan niya yung mga kapwa niyang politiko at kahit yung mga kapwa niyang general dyan sa Philippine National Police. Kung saan naging uh, isa siya sa mga sa mga well-respected generals at uh, also during the time of uh, President uh, Duterte naging uh, contact tracing sarin siya ng bansa although hindi uh, if you ask asbi hindi talaga siya very successful doon kasi kumalat ng kumalat talaga at yung mga nagbabaylent nagba-violate yung mga contract tracing uh, uh, policies niya ay yung mga pogo operators at mga Chinese na naalala nyo habang tayo na sa bahay natin lahat itong mga Chinese pag-alagala sa bansa natin escorted pa by PNP by PNP vehicles and, and policemen so <laughs> hindi tayo bilip sa kanya doon so pero maganda dito well we take uh, we, we take little victory as they come. Maganda dito, may banat siya sa kapwa pilo politiko niya. Although if you ask me, uh, I don't completely believe him dahil uh, he is pointing out gaano kadelikado yung ekonomiya natin. Ang laki utang natin na kumpara sa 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 mga sa revenue or si uh, mga mga pera na re-raise sa taxes ng bansa. Very unstable financially ang bansa natin dahil sa 13 trillion na utang natin. Pero siyempre, alam naman natin ka, bakit napunta tayo sa ganitong klaseng sitwasyon. Eh siyempre, dahil doon sa boss ni Bagalong na si former President Rodrigo Roa Duterte, bakit hindi niya, hindi niya bliname si President Duterte? Bakit hindi niya binanggit Uh, sa speech niya si President Duterte na nag nag ng nag 13 trillion ni wala naman tayo na pakinabangan karamihan ng mga Pilip ng mga tao yumaman lang yung mga politiko yumaman yung mga barangay captain yumaman yung mga mayors governors congressmen lahat senators except yung taong bayan pero na, nawala ng parang bula yung uh, yung uh, 13 trillion na yan na babayaran natin in 10 years. So sa akin lang may duplicity. Believe na sana ako sa inyo, Mayor. Kung hindi lang kasama kayo sa sa dahilan na nagka sana kayo noon pa sa time ni ni Duterte. Sana sinabi nyo, "Stop." <laughs> I Stop, Mr. President, in the name of Kiboloy. I Stop nyo na yung pangungutang kasi nasasayang lang yan. Yung new generation of Filipino people will be paying for that. <laughs> Pero wala eh. Tameme siya. Kasama siya ng sistema. Kasama siya. At siyempre, kasama rin siya sa pagkandong sa mga sa mga uh, di umano'y korap na politiko tulad si Gerald Bantag na naggumawa pa sila diyan ng series of uh, protest action uh, in in support of General Bantag. So uh, Mr. General, your uh, your speech is good. The facts therein are good, but your credibility is not because you are selective. Kung kung sino sino kaalyado niyo, hindi niyo binabanatan pero ngayon i think even you're hitting because you're allied with President Duterte you're partly hitting the, the Marcos administration kasi all of these things yung financial instability instability natin is happening is continuing to happen in the Marcos administration so i think this is another attack by the by the Duterte's by the by former President Duterte uh Vice President Sara Duterte and former President Arroyo, yung kampo nila laban sa kampo ni President Marcos. Uh, uh, House Speaker uh, Romualdez and First Lady Liza. <laughs> that that is the play I see now. Pero sige, pagbig, pagbigyan na natin si General at kumakalat na itong itong um, itong speech niya na ito. So sinabi niya na meron siya speech na binigay sa isang okasyon pero sa I think sa PNP pero hindi niya hindi niya sinunod yung prepared speech niya sabi niya uh, uh, maalalahanin daw natin na nung nagsimula yung Duterte administration as president our, it, siya na mismo inamin na lumaki talaga sa, pre, sa administration ni President Duterte sabi niya utang natin and this is in fairness to President Aquino ang utang natin was only 5.7 trillion. 5.7 trillion. Accumulated through the decades, ha? hindi lang sa panahon ni, ni uh, all the way from uh, from Fidel Ramos, Gloria Macapagal-Arroyo, meron dito kasama pa sa utang ni President uh, Marcos Sr., sa utang ni ERP, sa utang ni Pinoy, lahat 5.7 trillion. Pero in just 7 years Tumaas yung budget natin kasi mga ma ma may 3 trillion na rin ata umutang yung Marcos administration. By 142%, ngayon meron na tayo 13.8, ang recent figure nga dito 14 trillion na, 14 trillion. And remember ha, yung budget natin every year is 5.2 trillion lang. This year 5.7 trillion. So, ang laki talaga nito. So sabi niya, in short, meron na tayo 60% debt to ratio. So kumbaga, our debt to GDP ratio. So mas uh, 60 mas malaki pa yung utang natin kaysa na po-produce ng bansa para sa atin lahat. At lahat daw tayo mga Pilipino na pinanganak na at hindi pa rin pinanganak ay meron lang 113 trilyon na utang kada isa. O no, 113,000 na utang. Sa, sa foreign and local debts kada isa in, in short, kung bumangkrap yung gobyerno at sisigilin tayo ba, mag lahat tayo mahirap o mayaman kada isa magbayad ng 113,000 to to the, to the banks no so marami daw sinasabi ng mga financial agencies na mahirap talaga ang sitwasyon natin dahil tuloy-tuloy yung na, na, nawawalan ng pera natin sa corruption yung sinabi niya leakages leakages so bakit ya hindi niya hindi niya inexpose yung at hindi siya sumali sa pag-ingay sa Parmalis scam sa ter, sa 15 billion na wala sa PhilHealth during the time of uh, the Marcos administration sa 4 billion na wala sa overpriced computer and many other sa Pogo, sa, walang pera na pupunta sa Pogo, may hindi may unpaid taxes of 50 billion. Bakit hindi kayo pumiyok, Mr. Uh, Mr. General? <laughs> uh, ngayon parang hero kayo, but not to me. <laughs> so, sabi niya, bakit daw dito sa 13 trillion wala daw umiingay ng congressman? Bakit daw hindi daw wala daw bumabanat dito sa kasi kumikita rin sila eh sa time nyo. Sa time nyo, nung tumaas yung yung utang na ito, walang pumiyok sa inyo, kasama na ikaw. Mayor Magalong, hindi ka rin pumiyok, General uh, Magalong. So yan lang problema. Magaling na sana kayo. maganda na sana yung speech nyo. Bakit ngayon lang? Ba now, why only now, Mr. General? So sabi niya, na, na, very saddening daw, na yung mga... Pol, uh, mga politiko, they have percentage in every project at hindi lang daw yan. Mayroon daw silang percentage, sila pa daw ang contractor, which is true naman. That's why binabasa natin ito. Sila pa rin daw ang supplier, which is true talaga. Sabi niya, unfortunately, konting tao lang nag-raise tungkol sa issue na ito. sa so, then, then nagpabida na naman siya. Buti daw tayo sa mga police na gumagawa daw sila ng hagbang. Hindi rin naman tayo gumagawa ng hagbang kasi libre yung mga contribution nyo sa retirement and na uh, other benefits nyo. Hindi kayo nagbabayad. Ngayon, lumalaban pa kayo sa gobyerno na wag i-impose dyan sa inyo. Sa inyo lang mismo, 9 trillion na abono, abo, abono, abonante yung gobyerno sa, sa pag... pag uh, pag-abono uh, jan sa mga, mga mga retirement benefits niyo pati yung Armed Forces of the Philippines and other uni uniform personnel. So ito magandang sinabi niya. Sa sabi daw niya, uh, sila naman daw willing na para mag-contribute porsyento sa sa pension plan nila. O willing naman pala. Pero nakakalungkot lang daw na yung mga kwan naman, yung mga uh, congressmen ayaw ibigay yung pork barrel nila. Uh, kahit sabihin lang daw na bawasan yung pork barrel nila, ayaw rin nila gawin. Na, at ayaw rin nila aminin na may pork barrel sila. So ito lang, medyo maganda ito. Very, a very brave move, ba uh, ma, uh, Mayor Magalong. Kaya ikalat nyo pa rin ito. Tayo naman, la, uh, we, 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 we comment on both sides the good and the bad dito si speech ni Magalong so although sabi niya klarong-klaro there there is a uh, uh, there is a pork barrel talaga kahit nagsusunod tine-kini-claim uh, uh, nila wala kasi earlier 'di ba na na-declare na ng Supreme Court na illegal yung pork barrel uh sabi niya sa huling part ng speech niya sabi niya Hintayin natin kung anong sasabihin ng ating mga magigiting na legislators. Hintayin natin silang magsalita. Hopefully, one of them will come out in the open and tell us it is about time that the legislator legislators should also give a big contribution to address the national government issue, especially on our financial debt. So maganda rin naman ito, uh, Mr. Uh, Mr. Mayor na kina-challenge oh, yung mga senators, yung mga senators and congressmen to give up or give portion of their pork barrel. Pero ito lang, Mr. Mayor, nakalimutan nyo i-blame si President uh, Duterte from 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 increasing our 5 billion ex, uh the external debt to 13 trillion. Imagine 'yon sa time nang ni President Duterte at uh, Uh, 7 to 8 billion um yung uh, yung utang natin at uh, you also fail to tell the president now na bayaran yung 203 billion na utang niya. So sa kung sasabihin ng ng mga congressmen, ay ah, hindi, hindi namin bibig give give up yung pork barrel namin. Dapat si presidente mag-give up muna yung yung 203 billion na utang niya sa estate tax. <laughs> so wala wa but uh, it's it's really a vicious cycle. Wala tayo napupuntahan dito, pareho sila ayo, wala talagang pagmamahal sa taong bayan. Pero like I I am telling you Let us uh, celebrate victory as they come. Okay na rin ito. Nagsimula na rin si Mayor Magalong. Kahit papaano, this is a brave move although meron rin kayong pagkukulang, Mr. Mayor, dapat banatan nyo rin sana si President Duterte at si President Marcos na yan sila talaga ang source ng problema na ito. So, uh, thank you very much for watching. Again, don't forget to share this uh, blog to your friends and relatives and for them to make noise about this uh to, to for the people to know what is really happening in the country from the point of view the, of the good mayor from Baguio City and don't forget to subscribe to the broadcaster Armandine youtube channel thank you for watching and see you in my next blog